goodness. Oh, nay. Ang ganda. Waro. Rambutan daw yan ate. Ano mo, isang saklulan lang naman tayo. Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Yan. For today's vlog, kami po ay mag-harvest po ng dragon fruit at saka update din po namin kayo sa tanim po naming gulay. At kuha rin po kami ng lupa at gagawa po kami ng garden doon po sa harap po ng bahay namin. Para hindi na po kami mag-harvest. Para may sariling gulayan na kami. Sayang kasi yung space doon. Hindi, meron tayong doon, challenge sa gulayan. Basta malaman nyo yan soon. Panalo na tong dalawa eh. Batikan Hindi. sa pagtatanim. O, Hindi. Hindi ako mayag. Hindi ako papatalo. Malaman lang. So guys, ilan-ilan na lang po yung aming mga harvest kasi patapos na yung season ng dragon fruit. Kaya enjoy na natin ang pag-harvest habang meron pa. Let's go guys! Go! Parang kulang daw yung tray. Guys, ang lalaki. My goodness. Oh, jambong-jumbo talaga. Siguro mahigit isang kalahating kilo. Oo. Dalawa. Dalawa, grabe. Sana laging ganda. Habang siya, papatapos na, lalong gumaganda ang bunga. Parang si camera girl lang. Papa-expert na pero lalong gumaganda. Na late na. Na yung Maliit ang pag-bloom. pag-bloom. Bula, grabe ka naman tita. Anong pangkat doon? Oh my goodness. Oh, nay. Ang ganda. Kung na yun na. Waro. Pulang-pula, no? No? Red na red. Okay lang yan. Pwede pa yan. May nilagay nga akong ganyan kako. Picture nga ako dito. Gusto ko to my babe. Ito, may pangilan-ngilan pa siyang ganito ang bulaklak. Special ito. Pang-import. Oo. Ang import siya na ganun lang. Ganda ng Siya po, pinakapula. kalangitan. Hintay. Dito kayo tayo sa bukid. Aray. Dalawa na lang ang aming pabo. Baka masugatan ko yan. Ay wala naman lang. Kunti na lang. Nakita nyo ba yan guys? Ang laki. Nakakatuwa. Ba't hindi ka nagdala pang puto? Laki oh. Sarap oh. Bite size. Tamis, parang lollipop lang. Kinuha ko pati maliliit eh. Basta hinog.
Pahinog na yung palay namin, oh. May mga pahinugin pa, oh. Yan. Mga ano lang yan. 3 days, pwede na. Naging rambutan na. Ang cute. Naging rambutan ang Naging dragon rambutan fruit. na, guys. Pero matamis yung maliliit. Wait lang, nalagay ko pa dun. Wala na akong lagay. Na, puno na. Wala nang mga flower buds, no? Yung maliliit. Ganito na lang. Ganito na lang, oh. Yung pabuka na lang. Mas na yan. Ito na yung glass. Nako, dapat maganda pa rin ang yung bunga. Hindi na ako, wala na akong isuot, guys. Ang cute nito. Kainin na natin yan. Yung ganito kalilit, guys, ano, nabibenta namin ng 50 pesos. Bayaran mo. Parang batilog. Dahil batilog. Rambutan daw yan, ante. Ano mo, isang sakmulan lang nantay. Tames? Nagsamit! Nagsamit, guys. Ito pa, may isa pa ditong malito. Kaya hindi natin na-vlog yung kahapon na malalaki. Mga nasa ano yon? Ilang kilos yung kahapon? Mga nasa 160 kilos. Yun na-harvest kahapon. Ito yung mga ano na lang to, mga tira-tira na lang, yung mga hindi na harvest kahapon. Sold out agad yung kahapon, eh. Ay, kapakay. Maliit. Ito, ang ganda rin, oh. Nabibili to kay Ate Disa. Kay Ate Disa, kulang tong 50, ano maliliit na to eh. Meron pa rin isang ano pa to. May mga naiwan to. Dahil pa rin naiwan. Mga ano nga siguro. Sakit. Ano, sa may ugat na ano. Tama. Natusok. Oo, mas sa may ugat. Sa dugo. Yung dugo. Ang cute, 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 cute naman.
Oh, for you, auntie, oh. Yan naman. Oh, binalatan na kita. Ha? Ha, kasamay. Oh, 'di ba? Libre ang kain dito, guys. Kapag ikaw namitas, libre tikin. Pero yung maliit lang. Ako naman kakain dito. Sa Tiligaya kasi, hindi niya raw manguya kapag hindi na hiwa-hiwa. Yan, ante, oh, yung dinuhos ko dyan. Bigyan natin yung pato. Bigyan natin yung pato, guys. Kurr, kurr. Naging manok eh. Gustong gusto nila, oh. Ay, auntie. Natakot sa iyo yung pabo. Pabo pala, hindi pato. Ayan. Kaya yung mga reject, guys, pinapakain na lang namin sa mga alaga namin, hayop. Mga manok, baboy. Para kayong naka-lipstick, Tapos na? Nakailang tray lang tayo? 5? Lilit na kasi kaya 5 lang eh. Punoy niya tao. Wala na nga. Nandiyan sa timba. Kaya mong kainin yan, Parang ante? sira man. Wala, hindi. Yung niya yan. Maliit lang yan, kaya mangunguya mo yan. Malambot naman. Kahit wala kang ngipin. Makagat mo yan. Tagilid nga. Ang daming bungang bayabas. Wow, ang daming hinog. Sige, may ulog yan. Ayan, Yung pante, Ha? Ayan, pasyalan natin, guys, yung ating tanim na gulay. Ito, nagtubo na yung kalabasa, Wala, may kalabasa dyan, ante. Baka maapaw ko. Hindi, kalabasa, okra. Ayan. Ito, pante, mantik na. Ano yan, ante? Kabatete? Patula. Ay, patula. Ayun nga, kabatete sa Ilocano. Ibig sabihin, kahit expired pala siya, tutubo pa din. Ito yung kabatite na. Tumubo yung kabatete. Patola pala. Sa Tagalog. Tubo pala lahat yun. Kailangan na natin siyang lagyan ng ng balag. Ano yung kabatite? Patula. Maganda Ito naman yung upo. Kumain na ito, ganyan na. Tali-tali. Ayan, upo. At sitaw. Yung sitaw natin, ang lalaki na. Nice, nice. Lagyan natin ng damara dito. Ba't gano'n mahuli yung iba? Isa pa lang.
Matagal talaga yung ampalaya. Ito na yung aming saging ano. May lumalabas ng dahon. Pinapakain guys ng anay yung ano. Kasi wala na silang pagkain. Kaya mag-anay-anay sila. Wala, ang dami. Saan yun ako pa? Yun, nagkuha naman ako kanina. Gusto pala nila yung anay. Mabusog din yan sila dyan. Okay, ano nga. Kaliliit pa yung anay oh. Ni? Tanim nilang avocado guys. Kailan kaya yan magbunga? Para may akyatin yung anak niyo. Sabi ni Auntie Ligaya guys, pag nagtanim daw ng avocado, dapat dalawa para ano daw, may asawa siya. Para daw magbunga. Ayun yung isa. Ito yung isa. Dapat dun o yung pinag-giikan natin ng palay. Kapal. Mataba yun eh. Kadaming bulate oh. Sarap pang baniit. Hindi mo na yung ipakaw nagtatabag ay ka. Ay no, anay. Nag-apon si Papa ng anay eh. Ginapakain niya sa ano. Yun, mataba. Pinapakain niya sa tilapia. Hali, bulate? Anay. Ito, bulate. Oh! Dami. Ay, ano oh, yung maraming pante. Ay, ano? May sama. Daming bulate. Ante, pang berniek. Oh, pang ano, pang kawil. Mabigat na ito. Pang kawil, dami. Mabigat na. Ano? Pang kawil. Pwede rin niya ipakain sa bulate eh. Ay sa ano. Tilapia. Isang plat pa lang magawa niyan. Tulak lang eh. Marami na tayo sa tulak. Ulak!